Tingnan natin kung anong pinagkaiba. Tingnan natin. Wala sakit. Wala sakit ng lower back mo, spinal mo. Ano sabi ng doktor niyan? Tumuhid daw po yung buto sa ano po. Ano? Tumuhid po daw yung buto. Sa lower back mo? Yung tulig na ano po. Sa, para sa protein. No, parang prosen. Basta naalala mo lang, may nanguhuli ka ng isda. Nagpulot po ako ng bato sa isang isla po. Sa isla. Tanggalin mo lahat. Nakahalaman ka rin. Kaya kumano ka kayo mag-ipin. Wala sa beto. Paspasin ang paspasin. Malapit na. Hindi na lang. Okay. Sabihin mo kay Kristo, salamat. Salamat Kristo. Dilat mo yung mata mo. At uminom ka tubig. Abutin. Sakto 10 minutes. Hinay-hinay lang. Tama na. I-relax mo lang hangin mo. Pigilan mo yung balakang mo ngayon. Anong pinagkaiba? Natural lang yan. Wala pa tayo sa balancing. Anong pinagkaiba? Lumang na siya. Pumikit ka. At isipin mo yung asawa mo ba siya? Malaking anak. Pumikit. May buhay pa yung nanay mo. Nanay tatay mo buhay pa. Kapatid na po yung tatay ko. Nanay mo. O buhay po. Isipin mo nanay mo. Mga kapatid mo. Pikit. Sabi mo, Panginoon sa Kristo,
si Kristo. Jesus Nazareno, Jesus ni Sarili. patawarin mo ako sa aking mga nagawang kasalanan, Mga nagawang kasalanan. sa isip, Sa isip. sa salita, Salita. at sa gawa. At sa gawa. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Pagpagapa. Dalawa. Sabay. Amen. Amen. Dila tabata. Huminga ng malalim. Maglakad. Diretso na walang alinlangan. Upo. Yun. Tumulog na. Okay na. Gumana na siya. Lakad. Tayo. Diretso. Nawala na yung lock. Ano? Ba't natulala ka? Ano paramdam? Gumana na paramdam mo? Nawala na yung sakit. Sa dami-dami yung pang-awayin, kalikasan pa. Tatag po, tapos nahulog po. Hindi po siya po, masarin po. Pagkat nabad po sila dito. Sige, hayaan mo na yun. Salamat ka. Nagpatawag tayo ng mga anghel. Wala mo makakaway kalikasan pa. Inaway mo na lang sana si Satanas. O na si kalikasan. Kung nagawa ka kasalanan, ikaw atakin ang kalikasan ng diwata kung wala kayo nagagawa kasalanan sa kalikasan. Okay, upo ka rito para mabalance yun. Straight. Pahingay mo muna katawan mo ng 1 minuto. Punasan mo. Sobrang pawis. Sigurado na wala sakit. Hindi kumaan na po yung karamdam para po. Para ka na lumulutang. Nilulutang ka ni Papa Jesus. Binubuhat ka na yun. Imposible wala ka nagawang kasalanan sa kalikasan. Hindi ka papakalaman ng kalikasan. Ilang beses na ako sinabi ko sa Facebook page, sa YouTube channel ko. Hindi nakikialam ang mga kalikasan sa mga buhay na tao dahil alam nila si Kristo. Nagmula rin sila doon. Kung hindi mo papakalaman ng kalikasan, hindi ka nila papakalaman. Imposible. Lumabas sa pangitain mo yun. Pero tao lang tayo, nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa. Importante, hanggang sa dulo ng iyong hininga, pinatawag mo pa rin si Kristo. Si Kristo pa rin ang may karapatan sa buhay natin. At siya pa rin ang uhupa upang tanggalin ang lahat ng bagay na isinumpa sa iyo. Pasalamat ka pa rin kay Heso Kristo. Paalam ka na at medyo matatagalan tayo mag-balancing kasi yung balancing mo, abutin pa tayo ng mga ano. Mamaya na lang natin nilagay sa harapan. O, paalam mo muna. Taga Santa Cruz, taga Sambales, nandito na po si Bibi Morte, ginam po ni Apo Ande. Hindi ako naggamon sa iyo. Papa Jesus. Pong Nazareno. Pong Nazareno. Maraming salamat sa mga anghel ni Kristo. Maraming Okay na, paramdam mo. Ibabalance na lang natin. Mamaya na lang po natin ilagay ito. Ha? Taga saan pa kayo? Santa Cruz, Sambales. Sambales pala sila. Mega shoutout sa mga Santa Cruz Sambales. Ganyan ka. Maswerte ka dahil kay Papa Jesus. Kaya malaki ang pagpapasalamat mo sa Pong Nazareno. Kung hindi ako humingi ng tulong sa Kanya, hanggang ngayon, habang buhay ka na magiging lumpo. Mga po, Sige, gawin mo yung katulad yung ginawa mo. Tama na yan. Tingnan natin. Kain ka marap. Huwag kang maharap sa kanila. Tingnan natin. 3 beses ha. Angat. Tinatawag mo si Kristo pag bumababa ka. Siya na lang. Walang sakit. Wala. Diretso. Wala. Wala. O, paalam ka na. Ano po, mga taga dito na po kami sa ano. May galing ka na ba? Ilang years mo na sakit yan? Ano po, anong 7 buwan po, March po siya. Yung kalikasan na yon, sa bundok na kinuha mong bato na para gamitin mo sa isda, may halo siyang negative energy. Kung narinig mo kanina, bumanggit ako ng masamang espiritu, lumayas ka dyan, na-detect ko yung sense niya. May halo siya na masama, kaya pinarusahan ka niya. 50-50 ang kanyang kakayahan, isang diwata at isang masamang diwata. Yung bato na yon ay galing sa mga masasamang elemento ng kalikasan. Mga ngayon po, hindi na po ako nakalaot. Salamat kay Kristo. Salamat ka mga taga saan kayo? Santa Cruz, Sambales. Sambales, mega shoutout. Okay na talaga. Ilang buwan mo na sakit yan? 7 months po. Mabuti, 7 months pa lang.
Salamat pa. Thank you po, Lord. Thank you po, Panginoon Kristo. Salamat. Bye-bye. Okay na.